Well, hello. Good evening po. Welcome po again sa isa na namang session ng Gurong Pinoy. This is again your coach, Toto. I will be doing again General Education Mathematics. So don't be disappointed kung hindi po si Coach Mike ang nakikita ninyo. Meron pong basbas sa kanya na tayo po muna ngayon ang mag-take over sa General Education Mathematics. So this is our second session in General Education Mathematics. At sana po sa nakaraang session natin, you learned something. At sana po napadali natin ang iba pang mga concepts sa mathematics na medyo nahihirapan po ang iba sa atin. Alam ko po na hindi madali ang mathematics to some of us. However, we are here in Gurong Pinoy to help you in understanding these abstract concepts and to help you in your preparation for the LET. Not only in your preparation, but if we can, we will also help you to become top-notchers also in the licensure examination for teachers. Okay, so while waiting for the other viewers, again, magandang gabi po sa lahat. At kung pwede po ay i-type po natin ulit ang mga locations na natin ngayon so that we will know kung hanggang saan ang reach ng ating broadcast. This is again Sir Toto pala, broadcasting live from Riyadh. Okay, so we have from Negros, we have Ma'am Namuko from Laguna. Good evening to Ma'am Hamima Ali Haji Said, watching from Marawi City. Ma'am Christina is from Isabela. And meron pong from Cebu, si Ma'am Almafe Caparoso. So, malawak po ang reach ng Gurong Pinoy. Kasi po, when I was also like you, nag-review po, I was watching live and nag-watch din po ulit ng recorded session from Riyadh. So, if you can, you can like, love, and share our videos para po mas lumawak pa ang reach ng ating broadcast so that mas marami po tayong matulungan sa preparation not only ng licensure examination for teachers but also for the civil service examination. Medyo malapit-lapit na rin po ang ating licensure examination for teachers. So I believe na ang iba sa inyo ay you're almost halfway or almost through with your preparation. And pag-igihan lang po natin ang pag-aaral habang meron po tayong oras. Medyo bawasan ang bebe time muna. Bebe time, sana all. May bebe time. At i-divert po muna natin sa ating preparation for the licensure examination ang ating mga oras. Dahil importante po na preparado tayo during the exam dahil this is one-time affair ang pagkuha ng exam. Ayaw po namin dito sa Gurong Pinoy na may umulit po sa inyo. So, sa pagkuha ng licensure examination. So, better na mag-focus muna ngayon sa review para sigurado tayo makakamit natin. Ang sabi ng iba, magpapaskong may lisensya. Sino bang gustong magpaskong may lisensya? Marami po, di ba? Good evening to Ma'am Krisa May Dulnuan, watching from Ifugao. Magandang gabi po from Calayan Island also. Okay, so let's go. Before we start with our session, we will again start with our prayer so that we will be guided throughout our session. Okay, so let's bow down our heads and let's pray. Dear Lord, I come to you to ask for your guidance and direction in this study session. I ask that the Holy Spirit fill me with strength, creativity, and understanding to get through my studies without difficulty or sin. Help me hold my focus and attention. Help me to retain all that I learned. Please make my mind sharp and keep distractions at bay. If any part of my studying is weak or lacking in some way, let it be revealed so that I may correct it. Thank you for this opportunity to learn. Amen. Okay. So, ngayon po, magsisimula na tayo kasi medyo marami-rami na rin po ang ating mga viewers na ngayong gabi. Good evening po kay Ma'am Marilyn Camora Baldo, watching live from Tacloban City, Leyte. So, at also to Sir Ma'am Desi Arriego Pasel, watching live from Calawet, Zamboanga del Norte. And Ma'am Shalome Adial
Tabang watching live from Palawan. So good evening po sa inyong lahat. So let's start. So the last time we had also problems with percentage kasi po when I took the exam for the licensure examination, ang Janet po ay napakarami pong problems na around 15 items at anin po or pito sa mga ito ay percentage problem. So again po, magpa-practice po tayo ng pag-solve ng ating percentage. So let's start with number 1. Only 26% of 50 students passed the exam. How many students failed the test? Is it A, 37, B, 35, C, 33, or D, 39? Again, let's read the question. Only 26% of 50 students passed the exam. How many students failed the test? Is it A, 37, B, 35, C, 33, or letter D, 39? I will give you 30 seconds to answer this question. Okay? If you have already answered the question, please write down your answers in the comment box so that we will find out ang pulso ng taong bayan. Okay, marami pong sumasagot ng letter A. Ang sabi ni Ma'am Madeline is empleo, letter A. Halos may mga sumasagot din pala ng letter B. Okay. So, malalaman natin kung paano ulit ito i-compute. Okay, so 29, 30. Okay, now, let's go again and let's solve this problem. Okay. Naalala po ninyo, the last time I introduced to you the Tekans triangle. Ito po yung triangle na ang nasa taas ay letter P, ang nasa baba ay letter R at saka letter B. Again, para po madaling matandaan, ang letter po stands for percentage, pero sa Tagalog po, tawagan natin itong parte. Ang letter B po stands for the base, and sa Tagalog, tatawagin natin itong buo. At ang R naman po ang rate, ang sabi ko po the last time, kapag may nakita kayong may percentage sign here, 26%, automatic na kaagad na ito yung ratio. Okay. Now, ano ba ang hinahanap natin dito? In solving mathematics problem, kahit po sa Gen Ed, it's important that we analyze what are the givens and what is being asked. So dito, ang sabi niya, 26% daw ng 50 students passed the exam. Ilan yung mga hindi pumasa? Okay? Ngayon, hinahanap dito sa first part ng hanggang dito, ang hinahanap natin dito, yung equivalent ng 26% of 50. Okay? So, hinahanap natin dito ang letter P. Hinahanap natin dito ang letter P dahil ang kabuuang number ng students ay 50. Okay? At saka ang rate is 26%. Okay? So dito, ito na yung mga given natin. Andito yung mga given. D is equal to 50, the total number of students. R is equal to 26%. Ito yung number of students who passed. And P is the one being asked. Yan. So using the formula, ang Tekans triangle, pag hinahanap mo yung letter P, ang sabi natin is i-multiply lang kung ano yung nasa baba pag P ang hinahanap. So P is equal to R times B. Next, i-substitute natin. However, the last time also we discussed that you cannot directly use percentage in solving for this type of problems. You have to convert it first into decimal form. So how do you convert again into decimal points? Say for example, 0.26%. You just move the percentage sign 2 places to the left. That is why you have 0.26 here. Now, if you're going to multiply 0.26 by 50, you will have 13. But this is not yet the answer because this is the number of students who passed. Ang hinahanap natin sa second part ng ang question is the number of students who failed the tests. So, what you will do is that you will subtract 50 minus 13. This is equal to 37. This means that the correct answer is letter A. Marami po ang nakakuha ng letter A. Ilan lamang po. Sorry for that. Ma'am Hope Grace, medyo blurred ang paningin mo dahil sa sore eyes. Hopefully po gumaling po kayo kaagad. Okay po. At medyo malinaw naman po ang boses ko. Kung pakinggan niyo po ang boses ko at I try kong i-explain sa inyo kahit na hindi po ninyo nakikita. Excuse me. Okay. So, the correct answer is letter A. Marami po ang tumumpak. Again, sa mga naligwak, laban lang.
at pasasaan ba at gagaling din kayo sa pag-solve ng ganitong type ng problems. So let's proceed to question number 2. Question number 2 is also a percentage problem. So number 2, how much commission does a salesman get if he was able to sell 35,000 pesos worth of jewelry and is given a 15% of it? So ibig sabihin may 15% siyang commission. Is it letter A, 5,300 pesos? Letter B, 5,325 pesos? Letter C, 5,250, or letter D, 5,425? Again, how much commission does a salesman get if he was able to sell 35,000 worth of jewelry and is given 15% of it? Is it letter A, 5,300 pesos? Letter B, 5,325 pesos? Letter C, 5,250 pesos? Or letter D, 5,425 pesos? I will give you 1 minute to solve for this problem. While you're answering, I will fix my monitor. Medyo naghang, so I'll fix it first while you're answering. Just type down your answers on the comment box so that we will know kung ano ba ang tamang sagot at paano ba natin matutulungan ang mga hindi nakakuha ng tamang sagot. Fix this first. Okay, so let's try solving this problem. Medyo wala pa ako monitor habang inaayos ko, pero let's try solving number 2. Um, so in solving this problem, let's again remember the Tekken's triangle, the PRB triangle. You have here your base as 35,000 because ito yung pagkukuhanan mo ng percentage. And 15% is your rate. Dahil sabi ko kanina, pag may nakita kang percentage sign, ito na yung magiging rate mo. So ang hinahanap natin again dito is letter P, which is your percentage o yung parte ng 35,000 pesos na equal to 15%. Okay, so how do we do this? So, ito na. Ang P is equal to R, or the rate, times the base. Now, we substitute 15% or 0.15 multiplied by 35,000 pesos. Ang makukuha nating sagot ay 5,250 pesos. So, ganyan po kadali ang pag-compute ng percentage, base, tsaka rate. Basta po maalala po lamang ninyo, alalahanin po ninyo palagi ang Tekken's triangle. This will help you a lot in solving this type of problems. So, hindi ko po nakikita kung ano po ang inyong mga sagot, and while I'm trying to fix my monitor, magpapatuloy po tayo sa ating discussion. Okay? So, let's proceed to item number 3. Okay. So item number 3, how much should a man deposit in a bank at 6% simple interest rate? Okay. This is now an interest problem. Okay. If he wants to earn 1,200 pesos a year, is it letter A, 10,000 pesos, B, 30,000 pesos, letter C, 15,000 pesos, letter D, 20,000 pesos? Ulit, item number 3, how much should a man deposit in a bank at 6% simple interest rate if he wants to earn 1,200 pesos a year? Is it letter A, 10,000 pesos, B, 30,000 pesos, C, 15,000 pesos, or letter D, 20,000 pesos? I will give you again a minute to solve this problem. Start while you're answering, and pag natapos po ninyo, please write down your answers in the comment box.
so that and after a minute we will solve the problem. Okay, nakikita ko na po ang comments ninyo ulit. My monitor is fixed. So may sumasagot po ng letter D, may sumasagot ng letter C. Ano nga ba ang tamang sagot? At kailangan po ninyong malaman ito kasi mapapakinabangan ito pag naging teacher kayo balang araw, di po ba? Kasi marami pong nag-o-offer ng loans sa ating mga tulad nating mga guro. Kaya importanteng malaman po natin kung paano mag-compute ng interest. Hi, Sir Lester Avila, my good friend and my study buddy. Okay? So, in solving this type of problem, you have to remember the simple interest formula. Ito yung, ang tawag ko dito when I was reviewing is IPRIT. But you can call this as I is equal to PRT, where I stands for the interest, P stands for principal, R is rate, and T is time. Okay. Again, ang sabi ko kanina, na mahalaga po na i-analyze po inyong mabuti ang problem dahil 50% po ng answer, magiging answer ninyo sa question ay galing sa analysis. So kung mali po ang analysis ninyo, 50% na kaagad ang mali ninyo. Kaya kailangan accurate palagi ang analysis. Okay? So ang I dito is, ang sabi niyo, if he wants to earn an interest rate of 1,200. So 1,200 here is our I. Okay? And ang R natin, kapag sinabi ko rin kanina sa problem ng percentage, base at saka rate, pag may nakita kayong percentage sign, ito yung rate. Okay? So 6% is the rate. At ang time mo dito, ang sabi niya, if he wants to earn 1,200 a year. So a year is equal to 1 year. So ang mga given natin is equal to I is equal to 1,200. 6 is equal to 6%, which you need to convert to decimal form is equal to 0.06 and T is equal to 1 year. Ngayon nakikita pa natin dito ang given, ang nawawala po ay ang letter P, ang principal. So to compute for the principal, maaari po ninyong ilipat kaagad ang P sa kabila, which will take you a long time. Pero sa LET po, importante na medyo mabilis tayong sumagot sa mga mathematics problem para po makasave tayo ng time at magamit po natin sa iba pang subjects na kailangan din ng analysis. So I suggest you directly substitute the given into the IPRIT equation. So ito po, I is equal to PRT. Sinubstitute ko lang po. Ang I is equal to 1,200. P, which is unknown, and then 0.06, and then we have 1. Okay? Ito po. So, if you're going to simplify further, this is 1,200 is equals to 0.06p dahil mawawala po ang 1 dahil ganun pa rin, 0.06p. Now, if you're going to isolate totally the variable p, you divide both sides of the equation by 0.06. So, this will become 1,200 over 0.06. Makakancel po natin ang 0.06 dito. We will have 1,200 is equal to 0. Divided by 0.06. Kapag nag-divide ka po ng ganito, example po, sa mga hindi po marunong ng long division, this is 0.06. So this is 1,200. Ang gagawin niyo kapag may decimal dito, i-move nyo dito 2 at magdagdag rin dito ng 2 0. Kasi nag-move ka ng 2 0. So ngayon 6 divided by 120,000, you will have 2 times 6 is 12, and then magdagdag na po ng 5 0 dito. Makukuha po ninyo ang tamang sagot, which is 20,000. So marami pong nakakuha ng tamang sagot at naniniwala ako na halos handang-handa na kayo sa pagharap sa mga mathematics question sa pagdating sa licensure examination for teachers. At sa mga medyo hindi po pinalad, medyo mali po ang sagot, ang palagi niyo pong alalahanin yung sagot ang sabi ni Coach Mac,
which is move on palagi. Okay, so hindi ko po naiintindihan ma'am ang rana imong solution. Pero isusubukan ko pa bigay po sa inyo ng PDF copies nito, wala na po itong aking annotations. Ang mabibigay po sa inyo itong na typewritten lang para po mas malinis at naiintindihan ninyo. Gusto ko lang pong ipakita sa inyo ang how to solve this one para po mas naiintindihan po ninyo. Kasi kapag typewritten lang po, nakadepende ako sa typewritten, medyo hindi ko po maipapaliwanag ng mabuti sa inyo. Ang layunin po natin dito ay ang matulungan po ang karamihan. I believe na maraming matatalino din dito. Pero let's also remember at let's also consider those mga classmates natin na medyo hindi po ganun kagaling sa atin. Kaya po, patience lang. Let's also be considerate sa iba pa nating mga kasama na hindi ganun kagaling sa atin. Okay po ba? Okay. So, let's proceed to question number 4. Okay? Our question number 4 is, Julius has 15,000 pesos in the bank. After a year, he expects it to earn 750. What is the rate of interest? Is it letter A, 2%, B, 4%, C, 5%, or letter D, 6%? Again, number 4, Julius has 15,000 in the bank. After a year, he expects it to earn 750 pesos. What is the rate of interest? Again, isa po itong IPRET problem, and I will give you again 1 minute to solve this question. Okay? So, ganun po. Ang ating pong aim dito ay maintindihan ng mas nakararami po. At kung medyo mabilis po tayo, medyo pasensya lang po kasi kinoconsider natin yung mga hindi kasing talas ng ating pag-iisip. Okay po? So, I can see a lot of letter C's. 5% daw po, ang sabi ni Sir Tondi. Halos lahat po ay letter C ang sagot. So, antin lang po natin. Ang iba po ay nagsusolve pa. At siguraduhin po natin na nagsusolve po tayo. Hindi po tayo gumagamit ng calculator habang nagsusolve. Kasi po sa general education, wala pong calculator na inaalaw. May mga incidences na nag-allow ng calculator ang proctor, pero karamihan po ay hindi po. May sumasagot din ng letter A, may sumasagot din ng letter D. So let's proceed to the solution. Okay. Again, you have the IPRET formula here. Sinisiguro ko po nilalagyan ko ng mga formulas para po pag-review ninyo itong mga PDF copies. Madali po sa inyo ang pag-recall ng mga formulas. Okay. So, again, let's check out the given. Ang P dito is 15,000 kasi sabi niya dito, Julius has 15,000 in the bank. So, naturally, ito yung P mo. Ang year dito, after a year, is equal to 1. And then, he expects it to earn 750. So, ang 750 mo is your interest. Okay? Ang hinahanap natin dito ngayon ay ang rate dahil ang sabi ko, pag may percentage sign, ito yung rate. Ngayon, wala kang nakikita ng percentage sign sa problem. So, we're solving for the rate. So, how do we solve the rate? Again, I suggest na diretso po sa substitution para po hindi po tayo magtagal. Okay? I is equal to PRT. I is your 750 times the principal, which is 15,000 times R times 1. Okay? So, you will have 750 is equal to 15,000 R. Okay? And to totally isolate R, we need to divide both sides of the equation by 15,000. So, we will have 750 over 15,000 and 15,000 over 15,000. 15,000 R over 15,000. We will cancel here. 15,000. We will have 750 over 15,000. And this will be equal to, tama po ang karamihan, ang answer po ay letter C, which is 5%. May sumasagot po ng letter A, may sumasagot din po ng letter D, pero I suggest po sa mga hindi nakakuha ng tamang sagot, ulitin po ang panunood ng video na ito, which is available sa page po ng Team Skinner, at ang PDF po na ipoprovide later on ni Coach Meg, so that, again po, ang mga annotations ko po dito, tulad ng mga ito, mawawala po ito,
pag binigay na po sa inyo ni Coach Mac, magiging malinis po ito para po madali po para sa inyo ang pagbabasa at pag-review. Okay? So, you can, yes po, tama po, Sir John Patrick Rosario, comment down your friends, tag your friends para po malaman nila na meron po tayong review, mathematics review dito sa Gurong Pinoy para po matulungan natin sila. At kung hindi pa po kayo member ng Team Skinner, just contact Gurong Pinoy, just message Gurong Pinoy para po maka-avail kayo ng mga mid-review at saka hanggang sa final coaching po. Ang Gurong Pinoy ay nagpo-provide ng mga materials at ng mga review activities hanggang po sa pagkuha ninyo ng licensure examination. Okay po? So let's proceed to question number 5. Question number 5. In a playground for kindergarten kids, 18 children are riding tricycles or bicycles. If there are 43 wheels in all, how many tricycles are there? Is it letter A, 8, B, 9, C, 7, or letter D, 11? Number 5. In a playground for kindergarten kids, 18 children are riding tricycles or bicycles. If there are 43 wheels in all, how many tricycles are there? Is it letter A, 8, B, 9, C, 7, or letter D, 11? Ang hinahanap po natin dito ay tricycle. Okay? I will give you 1 minute to solve for this problem. Okay? At saka nga po pala, ang tinuturo po natin dito ay ang mga ginamit ko rin pong mga techniques at mga paraan sa pag-solve during my licensure examination. Apo, I took the licensure examination this year and I topped the SPLE licensure examination. Ito po yung ginamit ko, pero kung hindi po kayo comfortable sa ginagamit ko, as in tinuturo ko ngayon, and if you have other techniques na sa tingin nyo mas madali para sa inyo, you all have the freedom to use. Pero ang aim po natin dito is to share with you the knowledge, the techniques na pwedeng po makatulong sa inyo, lalong-lalo na po sa mga hindi ganun kagaling sa mathematics. So, yes, kung meron po kayong yung ibang techniques na alam nyong mas komportable kayo, you can use those techniques. Okay, ang mathematics naman ay maraming paraan para sumagot sa mga questions. Ang importante, makakuha ng tamang sagot. So let's answer this question. So we will let T as the tricycle and B as the bicycle. So here, ang sabi dito, 18 children are riding tricycles or bicycles. So ang total ng tricycle and bicycles, all in all, you have T plus B is equal to 18. Okay? Let this be your equation 1. Okay? Next, you have here, ang sabi dito, ilan ba ang gulong ng tricycle? Ang sabi niya, all in all, there are 43 wheels in all. Okay? Ngayon, isipin mo, ilan ba ang gulong ng tricycle? 3. So you multiply 3 sa T, and then ang bicycles ay may dalawang gulong, multiply mo siya sa B. So 3T plus 2B is equal to 43 dahil ang total ng number ng gulong ay 43. And this is your equation 2. Yes po, marami po ang lumabas ng ganitong problem sa Gen Ed at saka sa Math Majorship. Ang ibang problems po dito ay kinuha ko sa Math Majorship. Kaya yung medyo madali lang sa Math Majorship na alam ko rin na pwedeng lumabas sa licensure examination sa Gen Ed. Okay? So, ang lahat po ng mga problems pala dito na pinapresent namin dito are our previous board exam problems, either mula sa Gen Ed at mula sa Prof Ed. Okay? So, now how do you solve this? So, you will multiply negative 2 ang equation 1 by negative 2 para makapagtanggal ka ng isang variable. So, pag multiply mo ng negative 2 ang equation 1, you will have negative 2t minus 2b is equal to 18 times negative 2 is equal to negative 36. So dito, matatanggal mo na ang 2. Okay? Matatanggal mo na ang 2 at saka this will be equal to, dahil 3t minus 2t is equal to p, 43 minus 36 is equal to 7. Ano ba yung 7? This is the number of tricycles. Okay? Good evening then, Facebook. Sorry. This is the number of tricycles. Okay.
Kapag ang tinatanong ka naman kung ilan ang number ng bicycles, i-subtract mo lang ang 18 minus 7, this will be your number of bicycles. Okay? So, nung sumagot po ng letter D, medyo sumublay po tayo sa analysis, but ang tamang sagot po dito ay 7, which is letter C. So, how do you check this if your answer is correct? So, kung you just substitute uh, the number of tricycles and the number of bicycles in the equation, the second equation, which is 3t plus 2b is equal to 43. 3 times 7, which is the number of tricycles, plus 2 times 11, which is the number of bicycles, should be equal to 43. 3 times 7 is equal to 21, and 2 times 11 is equal to 22. So 21 plus 22 is equal to 43, which is equal to 43. So tama po. Tama po ang 11. Tama po ang 11. Okay po? Malinaw po ba? Malinaw po ba ang naging solution natin? Kung medyo mahirap po, maano po, pwede naman po ang magtanong at susubukan po nating ipaliwanag sa inyo ng maayos ulit ang naging solution po natin dito. Okay po? So let's proceed to question number 6. Question number 6. How much will 25,000 amount to at 5% simple interest after 2 years? Is it letter A, 27,500 pesos? Letter B, 28,500 pesos? Letter C, 2,500 pesos? Or letter D, 27,000 pesos? Again, how much will 25,000 pesos amount to at 5% simple interest rate after 2 years? Is it letter A, 27,500 pesos? Letter B, 28,500 pesos? Letter C, 2,500? Or letter D, 27,000 pesos? Again, I will give you 1 minute to solve this problem. So we are in question number 6. Okay. So, marami-rami na po ang ating mga viewers sa ngayon at nadadagdagan pa po ng nadadagdagan. Okay, just like you, I was also, I'm also a member of, actually nakadalawang season ako. I was a member of Team Piaget and Team Brunner. So, kaya po, ang pagtambay po dito sa Gurong Pinoy ay ginawa kong bisyo dati. Kaya, nagbunga naman po ng maayos ang aking pagtatambay sa Gurong Pinoy because I learned a lot, especially sa Prof Ed because hindi pa ako education graduate. Medyo mahina po ako sa Prof Ed dati. However, sa dalawang season ko po sa Gurong Pinoy, medyo nakabisa ko po ang pag-rationalize. Isa po sa mga takeaways ko sa Gurong Pinoy ay gumaling po ako sa rationalization na siyang specialty ni Coach Mec na ituro. Kaya po naging matas po ang ating rating at naging top po tayo sa licensure examination for teachers. So, we will proceed. Okay, so dito, kailangan ulit ng analysis. Kasi kapag didiretso ka na mag-solve, magsusolve ka lang ng interest. Pero ang tinatanong po dito is ang final amount. So, final amount po ang hinahanap, hindi lamang po ang interest. So, iba pong formula ang ating gagamitin dito. Ang ating gagamitin ditong formula ay ang formula for simple interest. Ito po, ang future value po ang hinahanap natin. Future value ang hinahanap natin dito. So, ang formula ng future value which is A, or sometimes they use FA. This is equal to P is equal to A is equal to P times 1 plus RT. Na kung saan ang P is again the principal, R is the interest, and same, T is time in years. Okay, so how do we solve this? P natin dito ang principal is 25,000. Ang R is 5% again. We convert it to decimal point. We move the decimal, the percentage 2 places to the left. So this will become 0.05. T is 2 years. Okay, so we are solving for the future value or FA, and not just the simple interest which is IPRIT. Okay? So, ang gagawin natin dito, i-substitute natin ulit sa equation. A is equal to P times
1 plus RT quantity. Okay, so we have here A is equal to 25,000 multiplied by 1 plus 0.05 times 2. Last time, tinuruan ko po kayo ng PEMDAS, GEMDAS, however you call it. Ang sabi ko is, unahin po natin i-multiply ito. Okay? So, 2 times 0.05 is simply equal to 0.1. So, magkakaroon ka dito ng 25,000 times 1 plus 0.1. Ang iba po sa inyo, diretso pong minumultiply ang ina-add mo na ito and then i-multiply, which will take a long time. Ang ginagawa ko po dito, kapag ganito po nakikita kong ganito, alam ko po na ang 1 na 25,000 i-multiply sa 1 is 25,000 also. Kasi minultiply mo siya sa 1. Tapos, itong minultiply mo siya ng 0.1, magtanggal ka lang po ng isang zero dito. So, plus 2,500. So, 25,000 plus 2,500 is simply 27,500, which gives letter A as the correct answer. Marami pong sumablay. Pero kukunti po ang tumumpak. Again, ang sabi ni Coach Mac, pag tumpak, congratulations. Pag ligwak, move on ka agad. Pero wag pong hayaan na parang walang nangyari. After this session, pwede po nating balikan ang video or ang PDF copy at mag-reflect po tayo kung bakit tayo nagkamali. Okay po, move on ka agad. Sabi ni Sir Carl Louis Bicusumo, shout out po sa iyo, my dear friend at classmate ko po sa Team Brunner at classmate nyo rin po ngayon sa Team Skinner. Okay po? So nakuha po. Sir Arnold Uplas, paano? Paki-clear po ng inyong tanong kasi hindi ko po alam kung alin po dito ang tinatanong ninyo. Para po ma-address natin po kaagad ang problem ninyo para matulungan po natin kayo sa kung saan kayo saang part ng ang hindi na intindihan. Okay po? Ito po talaga ang Ma'am Rosalyn Espacio Pacaro. Coach, may ibang solution po ba dyan? I'm sorry to say, ito po talaga ang solution niya. Wala pong ibang solution ito dahil kung may ibang solution ito na medyo madali, ituturo ko po sa inyo. Ituturo ko po sa insigurado po yun. Ma'am Lani C. Araneta, Ligwak. Don't worry po. Just persevere. Mag-aral po ulit kasi po meron pa po tayong time. Okay lang po na manigwak sa ngayon habang nag-drill po tayo. Pero during the exam, siguro magiging tumpak na po yan. Dahil ang mathematics po is 50% practice din. Okay? Ang ilang minutes po ideal mag-compute per math problem questions para hindi umasayang oras sa exam. Pag-compute po, sir. So, sa Gen Ed po, sa Gen Ed, meron tayong 2 hours. Meron kang 150 items, di ba? So, 200 minutes, dapat may 1 minute and 10 seconds yata. Divided by 200 divided by 150 is meron kang 1.33 minutes. Okay? 1 minute and 20 seconds. Medyo mahirap po ito. The last time, Ma'am Rosalind, medyo mahirap ng konti. At 3 po ang lumabas na ito sa season namin. At ang mga masakit pa po, lumabas pa po ang compounded interest na ang hirap i-solve pag wala kang calculator dahil kung minsan may mga 0.05 raised to the 23rd power. So kailangan talagang gawin mo. Huwag isuko ang bawat problem sa LET dahil po kung minsan po yung isang problem na hinayaan mo, yun po ang magdedetermine kung magkakaroon kayo ng lisensya o hindi. So huwag pong isuko. Okay po, so let's proceed to item number 7. Ito, medyo madali. Which has the most volume? Ano ba daw ang may pinakamalaking volume? Is it letter A, box with 10 meters high, 6 meters wide, and 14 meters long? B, a box 1 meter high, 60 meters wide, and 14 meters long. Letter C, a box 9 meters high, 7 meters wide, and 14 meters long. Letter D, a box 11 meters high, 8 meters wide, and 7 meters long. I will give you, 1 minute to solve for this question.
mag-solve po, dapat po meron kayong um, meron po kayong papel, tsaka lapis or ball pen. Tama po yan, tama po yan. Ma'am Marie Celine Danila Adelantar. Tama po yan, tama po. So kukunin mo lang yung i-print pagkatapos i-add mo doon sa principal. Pwede din po yun. Pwede din po. Okay? So, maraming sumasagot ng letter C. Meron ding letter A. May letter B. Magandang gabi po. Ma'am Carla Delia Coher. Magandang gabi po. Ma'am Mariel, neighbor namin sa Estancia. Good evening din po. Okay? Kaibigan ko rin. Okay? Sa Estancia, Iloilo. Shout out sa lahat ng taga-barangay Bulacanang, Estancia, Iloilo. Magandang gabi po sa inyong lahat. Okay? So let's try to solve this problem. Okay? Always, may isang very basic ito na formula. Ang volume of a right rectangular prism. Okay? The volume of a rectangular prism is just equal to the length times the width times the height. Or just L, it's just L times W times H. Ito po yun. Okay? Ito po yung basic. So pag parehas naman po ang mga units, parehas naman po mga units, diretso po tayo sa multiplication. Let's try solving each choice kasi each option kasi wala kang magagawa para ma-compare mo sila. You have to determine alin yung pinakamalaki. Okay? Ang A dito is 10 times 6 times 14 will give you 840 cubic meters. Okay? B is 1 meter times 60 meter times 14 meters is equal to also 840 cubic meters. Letter C, 9 meters times 7 meters times 14 meters is equal to 882 cubic meters. While letter D, 9 times 7 times 14 is equal to 616 cubic meters. Which tells us na ang tamang sagot po dito ay letter C. Marami po ang sumagot. Sir Carlo Rivera Sayago, ang inuuna ko po kasi ay i-derive ang formula para mas madali po ang isolve. When you are a math major, mas madali po mag-derive muna ng formula. However, let's consider na marami din po sa atin dito ang mga Filipino major, English major, na sometimes ay hindi natin po katulad ng mga math majors kung paano po ito isolve. So, pasensya lang po at intindihin po natin yung mga medyo hindi mabilis sa math. Okay po? Okay, so ang tamang sagot sa number 7 ay letter C. Okay? So let's proceed to, yes, nasabi mo na nga po ba, math major si Sir Carlo. Don't worry, sir, don't worry. So let's proceed to number 8. Ito rin, isa ring volume problem. The edges of a rectangular solid have these measures, 1.5 feet by 1.5 feet by 3 inches. What is its volume in cubic inches? Is it A, 324, B, 225, C, 972, or letter D, 45? Number 8, the edges of rectangular solids have these measures, 1.5 feet by 1.5 feet by 3 inches. What is its volume in cubic inches? Is it A, 324, 225, 972, or 45? I will give you a minute to solve for this problem. Sabi ni Ma'am April Lynn De Leon, CPE graduate po here. Di ko in-expect na math major ang basics. Hindi po ito math majorship. Hindi po ito math majorship. Ito po ay lumabas sa General Education Mathematics. At kung may dinagdag mo po ako dito na iilang questions, ang very basic po. Ito po ay basic. Lumalabas po ito sa Gen Ed. So, don't worry. Don't worry, nasa Gen Ed po ito lahat. Kaya po tayo andito para po madaling may paliwanag po natin sa inyo kung paano po kunin ito. Andito lang ako, you can reach out to me also kapag hindi po naiintindihan ang FB page, ang FB account ko po ay pwede niyo akong i-message directly sa FB account ko for me to help you with further explanation. Okay, maraming sumasagot ng C, maraming sumasagot ng A, ang nahati po ang ating sa A at C. Para let's find out the volume. Okay? So again, let's remember again this formula.
the volume of a right rectangular prism is just equal to the length times width or the height, or simply LWH. Okay po? So dito, ang sabi ko kanina, pag parehas po ang units, diretso na po tayo. However, tingnan po ninyong mabuti ang units. Kaya may nagkakamali po dito sa questions na ito. Kasi kung minsan, kapag directly minultiply mo ang mga numbers na to, meron po nasa choices. However, hindi po dapat directly i-multiply siya kasi ito is in feet, ito rin is in feet, ito is in inches. So what you need to do is to convert first um, the the given into what is being asked. Ang sabi dito, inches. So we need to convert feet to inches first. So ano ba ang conversion factor natin? Ang conversion factor natin is 1 foot is equal to 12 inches. And it will, ito pong mga basic conversion factor will come handy during the licensure examination for teachers. Kasi po, minsan may nagbibigay ng meters will be converted to hectares or vice versa. Kung minsan, ang kilograms into pounds, tandaan po natin na ang 1 kilogram is equal to 2.205 pounds. Okay. Basic po yan. Basic lumalabas po. Kung minsan, ito lang po ang tanong. 1 kilogram, how many pounds are there in 1 kilogram? Okay po. And then, meron po din pong how many centimeter in 1 inch? So that is 2.54 centimeter in an inch. Okay? Ito po ay very basic. Kung minsan po, ito lang ang tinatanong. Kaya tandaan po natin ito, ang mga conversion factor na to. Okay? So, let's proceed to solving the problem. Okay? Dahil po dito, hinahanap ay cubic inches. So, 1.5 times 12. Ilan po ito? Kaagad, ang 1 is 12. Ang 0.5 ng 12 is 6. So, 18 kaagad yan. Ganyan po kadali. Okay? So, 18. So, 18 ito. At ito rin, ang 1 and 1/2 is also equal to 1.5. Kasi kapag convert mo ang 1/2 into decimal, it is also 0.5. So we have here, length times width times height is equal to 18 times 18 times 3, which will give you 972 cubic inches or inch cube. Okay po? So, ang correct answer sa question na ito ay letter C. May mga tumumpak po at may mga naligwak din. Marami din po ang naligwak. So, tandaan po palagi na before you proceed to multiplication order operation, tingnan po ninyong maigi ang units dahil po very deceiving po ang mga units na ito. Sometimes, hindi po parehas ang mga units, pero pag binultiply mo, nasa choice po ang kanilang sagot. Don't worry, Ma'am Maribek Maluyan. Practice lang po at palagi pong i-analyze muna ang question tapos tingnan ang mga givens kung parehas. Yan po ang technique sa mathematics. 50% po ng pag-arrive sa tamang sagot ay nasa pag-analyze ng question at sa pagtingin. At siya nga po pala, when I took the licensure examination, ang dugyot-dugyot po ng papel ko hanggang ngayon po, nakikita niyo sa screen, dugyot. Talagang nag-underline ako, nag-encircle ako. Lahat ng mga importante, ini-encirclean ko yan para po hindi po ako malito. Sabi ni Ma'am Akisha Kate Sabado ba? Or Sir Akisha, paano po nakuha yung 1 and 1/2? Naging 1 and 1/2 po ito, hindi po 11/2 ha. 1 and 1/2 po ito. Sorry, 1 and 1/2 po yan. Hindi po yan 11/2. Okay? Congratulations to Ma'am Lani siya na nakuha ang tamang sagot. Okay po? Sir Akisha Kate Sabado, this is 1 and 1/2 at hindi 11 and 1/2. Sinabi ko rin po na when I read the question in the beginning. Okay po? Thank you, sir. Okay, so let's proceed to number 9. Before we go to number 9, paki-type down ng inyong scores out of 8. Nakakailan na po ba tayo? At mukhang marami-rami na rin ang okay po. Ilan na po ang scores natin out of 8? 8 out of 8 si Ma'am Abricia Sanglay. Magaling.
9.4. Hindi ko naiintindihan. 4 out of 8. Okay lang po yan. 6 out of 8, 3 out of 8, 6 out of 8. Okay po, marami pong nakakuha ng 5 to 8. Okay, so magaling po. At sa mga nakakuha po ng mga 4 below, medyo pag-igihan pa po. Pag-igihan pa po ng konti. Para po, congratulations din, Sir Ray Havelo Jr. 8 out of 8. Talagang ang gagaling ng mga junior, no? Ako nga po pala si Freddy Tanlawan Jr. I'm just joking. Unit earner din po ako, Ma'am Abricia Sanglay. I am a licensed electrical engineer. Licensed electrical engineer. Papasa po ba tayo? Papasa ba? Ang question, papasa ba tayo? Write down your answers. Papasa ba? Ang sabi ni Sir Domingo Erica, papasa. May magtatap ba dito? May magtatap. Okay? Papasa. Sabi ni Sir Robert Gagaliwan, abapo, papasa. Let's manifest. Opo. Just to tell you, before we proceed, I will have a short manifest session. Okay, before I decided to take the licensure examination, I already asked myself, ano bang rank ang gusto mo? Ang sabi ko sa sarili ko, rank 1 at non-negotiable. Okay? So, dahil yun po ang minanifest ko, naobliga po ako na mag-aral po ng mabuti at mag-extend po ng aking study session dahil sabi ko, gusto kong mag-number 1 kaya syempre, kailangan mas marami akong oras na ginugugol sa pag-aaral kaysa sa iba. At kailangan mas preparado ako sa iba. Ang tanong ngayon, maraming nagsumasagot na papasa. Ang tanong, may susunod bang top-notcher dito? Yes po, Sir Ariel, manifesting to the max. May susunod ba? Inshallah, meron. Yes na yes. Okay? So, kailangan papasa ang lahat at may magka-top-notcher na galing din dito sa mga viewers natin ngayong gabi. Let's pray for that. Let's manifest for that. Okay? So, let's proceed to question. Amen. Amen po. Totoo po yan. Let's proceed to question number 9. Okay? Number 9. If the score of 10 students are 78, 80, 75, 83, 80, 79, 85, 80, 88, 90, the mode is A, 85, B, 79, C, 88, or letter D, 80. Again, if the score of 10 students are 76, 80, 75, 83, 80, 79, 85, 80, 88, 90. The mode is A, 85, B, 79, C, 88, or letter D, 80. Just 30 seconds for you to answer this question. Sorry po, kainom muna ng tubig. Marami sumasagot ng letter D at halos lahat yata letter D. Sabi nga ni Sir Ma'am Christine Mariano, 80 ang sagot. Halos lahat po ay 80 or letter D ang sagot. Let's find out kung 80 nga po ba ang tamang sagot. 27, 28, 29, and 30. Okay? So, halos alam nyo na po ang concept na to. Pero let's clear out other topics on central tendencies. May apat po tayong central tendencies. We have the mean, the median, we have the mean, the median, the mode, pero ang range po ay hindi central tendency. Pag sinabi mo pong mid-range, ito po yung central tendency. So, pag sinabi mong mean, this is the sum of the numbers divided by the total numbers. So, the mean here, sa example na to, in-add niya lang ang lahat na to, and then dinivide niya sa 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay po? Or simply, this is the average. Parehas din ito, average. Ang median naman, pag kukuha ka ng median, i-arrange mo lang ang numbers from lowest to highest or from the greatest to the smallest. At yung pinaka gitna, ang middle value, ito po yung mean. Okay, dito po, ang example niya is 7, 3, 4, 1, 7, 6. In-arrange po niya muna mula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaki na 1, 3, 4, 6, 7, 7. Okay po? Subalit dito po, wala kang makukuhang middle value kasi po even.
So kapag kukuha ka po ng median na kapag even po, i-add mo po yung dalawang nasa gitna at saka i-divide by 2. Pero kapag kunyari wala itong 7 na to, ito lang 1, 2, 3, 4, 5, automatic po 4 ang median dito. At ang mode naman, this is the number most frequently appearing in the group. So dito, dalawa ang 7, so ang mode niya is 7. Okay? At ang range naman, this is the difference between the highest and the lowest. Ang pinakamalaki, subtract mo yung pinakamababa, dito 7 minus 1, 6 po ang range natin dito. Okay? Ngayon, punta po tayo sa question number 9. Ang hinahanap natin ay ang mode of the distribution. So, bilangin po natin dito, alin po bang number dito ang may pinakamaraming nag-appear? Ang number 80 po. So, bilangin natin kung ilang beses siya nag-appear. 1, 2, 3. So, it appeared 3 times sa distribution. So, the mode of this distribution is letter D, which is 80. Okay? At additional lang po, sa mathematics, meron po tayong tinatawag na unimodal. Pag tinanong po sa Gen Ed, ilan ang mode ng unimodal na distribution? Isa po. Isa. Pag bimodal po, dalawang modes. Ibig sabihin, kunyari sa distribution na ito, may tatlong 80 ka, tatlong 80, tapos may tatlo ka ring 76. So, parehas po sila ng frequency, which is 3. So, bimodal po. Okay po? Hindi ba ibig sabihin na pag bimodal siya, dalawang beses lang po siya nag-appear. Pwede siya mag-appear ng 5 times, pero yung isang number 5 times din na nag-appear. Para parehas sila ng frequency, ang tawag sa kanila bimodal. Okay? Nakukuha po? Naiintindihan po ng lahat? Paki-type naman po kung naiintindihan po ng lahat. Ito mga concept natin, unimodal, bimodal, trimodal, kasi po lumalabas ito kung minsan sa definition in general education mathematics. Yes po. Thank you, Ma'am Domingo, Erica. Ang multimodal naman, basta more than one mode, multimodal na yan. Kaya matatawag mo rin multimodal ang bimodal, pwede mo rin matawag na multimodal ang trimodal. Basta po, lumagpas ng isa ang mode, multimodal po ang tawag dyan. Madali po ba? So, naiintindihan naman po ng lahat. Naiintindihan po, yes na yes. Maraming salamat. So, let's proceed to item number 10. Dito naman, find the median of the following numbers. 8, 5, 7, 5, 9, 9, 1, 8, and 10. Is it A, 5, B, 7, C, 8, or letter D, 9? Number 10, find the median of the following numbers. Numbers 8, 5, 7, 5, 9, 9, 1, 8, and 10. Is it letter A, 5, B, 7, C, 8, D, 9? I will leave you again a minute to solve for this problem. Okay? So maraming sumasagot ng letter C, may sumasagot ng letter D. That the group is divided between letter C and letter D. Ano po ba? Meron po sumagot din ng letter B. Malalaman po natin later kung paano po mag-solve ng median. Although diniscuss ko na po siya a while ago, i-discuss po natin ng mabuti para po hindi kayo malito sa paghahanap ng median para sakali pong lumabas po ito sa licensure examination for teachers. Okay, hindi na gumalaw. So let's proceed. Hindi ko pala na iyon. Okay? So again po, ito po ang ibig sabihin ng definition ng ating formula po ng ating mga general tendencies. Mean is the sum of all values of the total number of all values. Median is the middle value when the data are arranged in order, and mode is the most common value in the distribution. So ito po ang hinahanap natin, median. Ito po, kung kukuha po kayo ng exam, palagi ninyong guhitan kung anong hinahanap para hindi po kayo malito. Guhitan palagi or i-underline or i-encircle para po hindi po ninyo nakakalimutan. Now, if n is odd, ito, ang sabi ko, i-arrange muna. So we have here 1, 5, 5 and 5, 7, we have 2 8s, we have 2 9s, meron dito, and meron 9, 10. So in-arrange po natin from lowest to highest ang mga number.
Ngayon, kanina sinabi ko rin na kung add, ito talaga yung pinakagitna. Yun na yun ang sagot. Yun na yun. So, bilangin po natin ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So, add siya. So, ibig sabihin, ang pinakagitna sa distribution, sa arrangement, yun na yun ang add. So, 9. Ano ba ang gitnang-gitna ng 9? 5. So, 1, 2, 3, 4, 5. We have here 8 as our mode. So, ang tamang sagot po dito ay letter C. Oops. Letter C po ang ating tamang sagot. Okay? Letter C. Sa mga sumagot po ng letter D, na marami din kanina, medyo ligwak pa ng konti. Pag-practice pa po. Dahil kung minsan kulang lang tayo sa practice. Nalito ng konti si Ma'am Idrina Karaig na muko. Opo, medyo nakakalito rin po. Pero ito po, kapag ang N naman po is even, ang gagawin po ninyo again is i-arrange po ninyo ito dahil po dinagdagan na ng 3 dito, naging 10 siya. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 na siya. Ang sabi ko po kanina, kukunin po ninyo din ang pinakagitna, dalawang pinakagitna, yung number 5 at number 6. So, 1, 2, 3, 4, 5, 7, and 8. I-add po ang 7 plus 8 over 2. So, this is equal to 7.5. Ma'am Denare Ariola, akala ko kasi 10, 9 lang pala. Kaya nga po, importanteng ako kaya nilalagyan ko ng ng point o kaya kina-crash out ko para po hindi ako malito. Sir Algover Lauron, good evening din po. Ikaw po ang lodi ko. So, gets po ninyo? Gets na po ba? Kulang talaga sa practice. Mag-practice lang palagi kasi po ang math, 50% ng accuracy ng solution mo depends on how often do you practice. Okay po? So, let's proceed to number 11. Number 11, ito na. Ruben's grades are 88, 90, 97, 90, 91, and 86. What is the grade that he should aim for in the 7th subject if he has to have an average of 91? Is it letter A, 97, B, 95, C, 92, or D, 89? Kuha na daw nila. Again, number 11, Ruben's grades are 88, 90, 97, 90, 91, and 86. What is the grade that he should aim for in the 7th subject if he has to have an average of 91? Is it letter A, 97, B, 95, C, 92, or letter D, 89? May timer po ulit tayo for 1 minute. You should start solving. Okay. Okay lang po na nakakalimutan ninyo. Kaya nga po nilalagyan ko po ng formula ang bawat slides in order for you para po pag nag-review kayo, nakikita niyo po palagi ang mga formula. Kasi po kapag nagko-constant practice ka at nakikita mo palagi ang formula, kapag kukuha ka ng exam, parang mare-recall mo na siya ang mga formula. It will come naging automatic na yung pag-remember mo sa formula. Po, narinig na po ninyo yung mind palace technique. Parang ganyan po ang ginagawa natin dito na nilalagyan po natin palagi ng mga formula ang mga slides in order for us to easily remember the formula. Para po pagdating sa licensure examination, automatic na ma-recall ninyo ang mga formula na nasa inyong slides pag palagi ninyo nakikita. Marami pong sumasagot ng letter B. Meron din pong letter A. Ano po ba ang ating tamang sagot? We will find out ang tamang sagot. Okay. So, again, kung napapansin po ninyo, simula po nung sa item number 1, pinaglalam ko together, ginugroup ko together ang problems of the same type. Tapos binibigyan ko po ng iba't ibang examples, iba't ibang examples for each type of questions. Para po medyo nakaka-practice po tayo at pag nag-analyze po tayo. Kasi po, kung minsan sa licensure examination, hindi po, kunyari sa I is equal to PRT, hindi po palagi na I lang ang hahanapin. Naghahanap din po tayo ng rate kung minsan, ng time at saka ng percentage. Kaya ginagawa ko dito ngayon, nasa topic po tayo ng central tendency. Kanina, nagbigay ako ng mode. After that, nagbigay ako ng median. Ngayon po, mean naman po ang hinahanap natin. Okay? So, ano nga ba ang formula ng mean or the average?
The average formula is equal to the total sum of all numbers over the number of items in the set. Okay, so we have here 91 dahil ang 91 ay ang average niya. So, average niya, binigay niyo yung average. So, ang gagawin natin next is to uh, i-add po natin ang lahat ng values na binigay. We have here 88, 90, 97, 90, 91, 86. Pero may 7 ka po. May 7 ka pong number na hindi mo alam. Nung last time when I represented the missing number as X, marami po ang umaalma, ayaw nila kay X, allergic sila kay X. So ngayon po, ginamitan ko na lang ng N. Kung ayaw pa rin po ninyo kay N, sabihin lamang po ninyo at papalitan ulit natin. Okay? At ang all over the total number of items in the set, so we have 1, 2, 3, 4, 5, 6, and 7. So we have 7 here. Okay? Ang gagawin po natin next is to add all these values. This will equal to 542 plus N. Hindi po natin tatanggalin ang plus sign kasi po hindi po natin maidadagdag ang variable sa constant. So this is 91 is equal to 542 plus N over 7. Okay? So next thing we will do, multiply each side of the equation by 7. This will give us, this will cancel, and we have 7 here. This will cancel. But here we will have 637 is equal to 542 plus N. And to totally isolate N, we will subtract 542 here. We will subtract 542 here. Okay, and this will give us 95. Okay, this will be canceled. 637 minus 542 is equal to 95. Ang ibig pong sabihin, ang tamang sagot ay letter B. Letter B po ang tamang sagot. Okay po? Marami pong nakakuha ng letter B at alam ko at ito lang po isa testament na parang familiar na po kayo sa concepts na ito, pero sa mga nagkakamali pa po, practice po at ulit-ulitin po ang magsusolve. Sir Renz Torres, ligwak daw, pero don't worry sir, okay lang po na maligwak kayo ngayon. Pagdating po sa exam, kailangan matutumpak na rin po kayo kapag patuloy kayo nagpa-practice at patuloy ang inyong pagbalik sa mga videos at pag-review ng mga PDF copy na binibigay ng Gurong Pinoy. Okay po? So, naiintindihan po? Yes po, Ma'am Gia Manulong, ipopost po ba ito pagkatapos ng live po? Yes po, pinapost po kahit po ako ay nag-review pa. After po ng discussion, pinapost po sa respective groups. Sa group namin dati, sa Team Piaget at saka sa Team Bruner. At alam ko, ipopost ito ni Coach Mek sa page ng Team Skinner. Paano nakuha ang 763? Ito na. 7 times 637 po. Hindi po 763. 637 po. 7 times 9 is 63. 7 times 1 is 7. 637. 637 po. Minultiply po. Ito po, sino nga to? Ma'am Leslie Saludaga. Ito po kung paano po nakuha ang 637. Magbura po tayo dito konti sandali para makita. Ito po siya. Ito po, minultiply po natin. Paano nakuha 637? Ito po ang both sides ng equation. Dahil may 7 dito, minultiply ito sa 7, minultiply din sa 7. Itong 7 na ito ay na-cancel. However, itong 7 na ito, 7 times 1 is 7. 7 times 9 is 63. Dito po galing ang 637. Nakuha po. Thank you po, Sir Carl Louis Consumo, sa pagtulong sa akin. Ma'am Carla Bellacoher, maraming salamat po. Nakuha po nang nagtanong sa kung nasaan nakuha ang 637. Magsabi na po kung alin ang naiintindihan at marami po tayong handang tumulong na mga classmates ninyo. Yan po ang essence na dito sa Gurong Pinoy ay ang pagtutulungan na magkakaklase. In fact po, just a trivia, when I was reviewing sa Gurong Pinoy, nakakita po ako ng maraming kaibigan like Sir Lester Avila, si Sir Poy. Sir Poy, hanggang ngayon po, magkakaibigan pa rin po kami. May nagtatanong nga po, kung ilan daw po kami sa GC namin. 3 lang po kami. At nagre-review po kaming 3 using the technology that we have on hand at yung Facebook group, yung GC namin. Nagtatanungan kami kung ano ang sagot, nagtutulungan kasi magkakaiba po kami ng major. Kaya ini-encourage ko rin po kayo na
na maghanap po ng mga kaibigan dito sa Gurong Pinoy para po you will complement each other para po matulungan kayo sa mga subjects na hindi nyo alam. Actually, ang success ko po ang pagtap ko po ng licensure examination for teachers, ina-attribute ko po ang bahagi ng pagtatap sa mga naging kaibigan ko sa GC na tumulong sa akin sa mga subjects of majorship nila. Okay po, so let's proceed to question number 12. Now, question number 12. A meter stick was cut into two pieces at the 64 centimeter mark. What is the ratio of the shorter piece to the longer piece? Is it A, 9:16, B, 16:25, or letter C,